Magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-pickup. Welcome po sa another special night ng pickup. No? Every Wednesday and Saturday ginagadap ito. Professional Chess Association of the Philippines o ang nag-iisang professional chess league po sa Pilipinas or baka nga daw po sa buong mundo. Anyway, anong meron ngayon? Ako po, exciting po ang bakbakan. Pero bago po tayo tumungo sa bakbakan, sa mga bagong viewers po natin o mga may lang nakarinig about pickup. Ano ba yung pickup? Siguro mas maganda explain muna natin to, no? Ano ba yung pickup? Punta po tayo dito. Uh, ang pickup po ay isang professional chess league na nira, nilalaro po online. At uh, iba't ibang team po ang kalahok dito, no? Ito po 'yan eh. Ayan, explain lang natin 'to. Ayan. So PKB is a professional chess association of the Philippines and first and only professional chess league in the world, sanctioned by Games and Amusement Board being played every Wednesday and Saturday 7 p.m. So every Wednesday and Saturday alas 7 ng gabi. ah, uh, ito po ay parang PBA po ng chess Ayan. Ang rules and regulation po dito, ganito, no? Bawat team po composed of 15, maximum of 15 players. Tapos may board 1 and 2, yan po yung top players. Board 3, yan po yung babaeng player. Board 4, yan po yung senior player na 58 years old above. Tapos yung board 5, 6, and 7, yan po yung homegrown player. At uh, ito po yung time format. May dalawang laban po dyan, eh. Meron po tinatawag na... <clears throat> Excuse me po. <laughs> may tinatawag po na Blitz game. Yung po yung first game na 3 minutes plus 2 seconds increment. Tapos yung second game naman, yung po yung rapid na 15 minutes. Walang increment. At ang scoring system nila, ganito po. Pag sa na Blitz, ka 1 point. Pag tabla, half. Pag talo, 0 of course. Pag sa rapid naman, ang panalo 2 points. Ang tabla, 1 point. So may total po yan na 21 points. At ang team na may score na more than 11 points, ang panalo sa match. Tapos pag nag 10.5, 10.5, mapupunta sa Armageddon tie break. Yung Armageddon tie break po, yan po yung tatlong player ang ipapadala ng bawat team at ang um, time control po niyan 5 minutes ang white, 4 minutes lang ang black pero pag nakatabla po, ang uh, black panalo. Ang white ina mas win situation. Ayan. So for more details, puntahan nyo lang po yung uh, official website ng PickUp. Ayan po 'yon, yung pickups.work at i-follow nyo lang po ang Facebook page nila, ang uh, facebook.com/pickupchess. Ayan ang detalye about PickUp. Ngayon, ano-ano ang mga team sa PickUp? Ayan po ang mga team sa PickUp, guys. Tingnan nyo. Currently yan po ang standing kasi nagsimula po ito last Saturday one game. So ito po yung kanila pong uh, second uh, third match na bala kasi kanina nagsimula alas 7 po yun yung first match ngayon ito po yung third match eh Kailan po ako magla -live. at ang bakbakan po na titingnan natin ngayon ito po oh Laban ng Dasma Cabides laban po sa Pasig City Kings Pirates Ayan, shoutout po sa mga viewers natin dyan na nanonood, don't forget to like and share Eto po no, so dalawang matcha po yan sa first uh, uh, time control, yung Blitz po Ang tindi ng na po, si I.M. Concho, kalaban niya Grandmaster Mark Paragua sa board 1 Board 2 naman si Kevin Arquero, kalaban niya si I.M., delponso Dato tapos Board 3 kalaban po ni WIM uh, Kaylin Mordido from uh, Dasma ito pong si WFM Sherry Licua tapos Grandmaster Joey Antonio sa Senior Division naman kalaban po si IM Chris Ramayrat tapos IM Daniel Kison grabe parang Pilipindi pinapanood natin dito ha. Ah. Kalaban po si I.M. Eric Labog at si F.M. Ruel gas Kalaban naman po si Mark Kevin Labog, kapatid ano ni Eric Labog eh. At si... FM ba to NM? Coach ko to eh. Pero hindi ko alam yung exactong title niya Pero alam ko kasi qualified na to para maging FM. Naging 2300 na rating nito. Si Coach Raymond Salcedo. Kalaban niya po si Omar Bagalaksa. Grabe, nagbabalik siya si Omar. Nakalaban ko to dati sa UAP from Ateneo. At yan po yung kanilang laban sa Blitz. Tapos sa Rapid naman, eto po oh. Ayan po yung rapid. Halos pareho pa rin except pumasok na po si Fina Master Nelson Mariano playing against uh, Raymond Salcedo. Yun lang po yung nagbago sa Laila pero halos parehong pareho pa rin uh, tulad ng sa Blitz event. Alright, so yan po ang mangyayaring bakbakan at para po sa mga viewers natin ngayon, naku po, nakik mapapanood nyo sila eh sa Zoom. Ayan o. No? Oh, ayan po yung mga player ngayon sa Zoom. Hindi pa yung kompleto pero ang pick up po, may rules sila na dapat may dalawang camera bawat player. May front cam sa kayong back cam, o yung side cam nakita dapat yung monitor ng or screen ng ng device na pinaglalaruan mo, computer ba yan pati yung mouse. Ganon dapat required 'yun. All right? So, teka lang, nililipat ako ah. <laughs> Gumalaw yung ano eh. Gumalaw zoom. Anyway, shoutout po sa lahat ng nanonood. Welcome po sa ating live streaming ngayong gabi. At uh, magsisimula po yung laban ang pagkaka-announce sa akin 8:15. So in 5 minutes makakapanood po tayo ng matinding bakbakan niya Sino ang gusto niyong silipin natin? Yan ang magandang tanong muna, no? So, mga viewers natin, na ba nag-iisip kayo kung sino gusto niyong silipin? I-share niyo din po yung ating stream. Maraming salamat po sa mga nag-share ng ating stream. Anyway, uh, sino gusto niyong silipin dyan? Ito po yung lineup, eh. Parang gusto kong tingnan, guys, yung Concho versus Mark Paragua. Kasi kagabi po, naglaro si Michael Concho ng title Tuesday. Tinalo niya si Arjan Tari, yung pinaniniwala ang kamukha ko. <laughs> Tinalo niya din po si Chrissy Poryu, yung isa pong malakas na grandmaster from US, yung prodigy nila doon. At hindi lang yun. Nakalaban niya pa si Karo Nakamura. Hintayin niyo yung video, gagawang ko. Pero Siguro Mark Paragua versus Michael Concha tayo and then we'll try to figure out kung sino yung mga susunod-sunod na titingnan natin. Ayan, shout out po sa mga viewers natin na nanonood. Welcome po sa ating uh, live streaming. JM uh, Mark na yan, coach, shout out. Ah, Grandmaster Mark <laughs> welcome po, welcome. Magandang gabi. Uh, kay Concha tayo. Shoutout kay Chairman Michael Angelo Onchua. Thank you po sa pagbisita. Uh, Chairman po ng Pickup. Welcome po sa ating live streaming. By the way, naka ito. Or kung gusto niyo pong makapanood ng regular live streaming din ng Pickup, apuntahan puntahan niyo po yung page nila, Professional Chess Association of the Philippines. Nagla-live stream ako doon pag may time. <coughs> so, titingnan ko lang yung mga viewers natin sa YouTube, no? Kasi naka-multi-stream ako sa YouTube eh. Shoutout po sa mga viewers natin diyan para mabasa ko kanino yung mga comment nila. <laughs> Sana po ma-like nyo po at ma yung ating stream. Maraming salamat. All right. Magandang gabi. Eh na, eh na, eh na. Teka lang, naririnig niyo ba 'yung mga tao sa Zoom? Nagsasalita ba sila? Siguro tingnan niyo muna 'yung Zoom. Ayan, 'yan 'yung Zoom eh. Ayan po 'yung mga player. Ah, uh, Again, tig pitong players po ang ipapadala ng bawat ko po nandyan. Una, I met, maka 20 points. I went in Jutes. I went in... That is working. I went in Beatles. So, oh, po. sabi ng anak <coughs> ko. Okay, uh... Makinig po kayo sa Arbiter. Okay, uh... I will share screen for the players who will be playing. Sorry, di masira. The battle between Dasma Cavite Spartans versus Pasig City King Pirates. Okay. <laughs> Ayan, teka lang po ah, i prepare lang 'yan, tinitingnan na kung kumpleto po yung mga players or yung kanilang camera kumpleto na din. Hindi ka kasi pwedeng maglaro. Ayan. Nilagay yung pairing pero gumalaw. <coughs> one, International Master Michael Conte Jr. Board 2, Kevin Arquero. Board 3, Women International Master Kylian Mordido. Board 4, Grandmaster Joey Antonio. Board 5, I.M. Daniel Kizon. Board 6, uh, Master Well Belgas. Board 7, Master Raymond Salcedo. For Pasig City King Pirates. Board 1, Grandmaster Master Agua. Board 2, International Master Idolfonso Datu. Board 3, Woman International Master Sherry Kua. Board 4, International Master Chris Board 5, International Master Eric Labo. 46 Omar Yun po yung lineup. The players will be playing for our next of the second set. Can you open all your Ayan, na po yung camera nila. Pinabubuksan na e yung camera. Action. Inspection din Kasi kung tama yung posisyon ng camera, pag hindi kasi tama yung posisyon ng camera, hindi ka pwedeng maglaro. O automatic, mapukorpit po ang iyong laro. So, may mayikpit sila when it comes to that, no? Kasi, alam nyo naman, maraming hocus-pocus na lang nangyayari minsan sa mga online games. And this is a professional thing, no? Masasanksyon ka pag nahuli ka ng daya dito. Sanction ito ng, ano eh, game and amusement board may professional license sa mga player dito. Sa ating mga coaches, mga players, good evening Sir Amilito, good evening. Good evening po, uh, Sir Rainier. Opo, uh, lang po ang ating audio dahil dalawang gadget po yung aking gamit eh. So, uh, for our quick inspection, uh, wait. Shoutout sa mga nanonood ako si Coach Camilo. Maganda talaga 'to, exciting ito kasi para sa inyo pong kaalaman sa mga viewers natin 'no. Mga top player po 'yan ng Pilipinas. Yung mga maglalaban laban yon. kaya talagang very interesting yung laban na makikita natin. Meron po bang comment? Ah <coughs> uh.

maingay, may feedback ng konti. Anyway, shoutout po sa lahat ng nanonood. Welcome ulit sa ating live streaming. Ito po yung Bakbakan Pika Professional Chess Association of the Philippines. So, abangan po natin. Magsisimula na ilang min minuto na lang. Three minutes, magsisimula na to. Let's go, let's go, let's go. Uh, since uh, ang gusto niyong puntahan is si Concho at Mark Paragua, siguro, ready ko na po yung camera nila, no? I-ready na natin yung camera nila Mark. Nasaan si Grandmaster Mark? Hindi ko makita yung camera ni Mark ah. Ayun si GM Mark. Back cam. Front cam. Eto. Ayan. Okay. Isa-set up na natin. Jim Mark Paragua versus uh, Michael Concho. Yan po yung ating susundan ngayon. No? Oh, ah, shout sa inyong lahat na nanonood. Welcome po sa ating uh, live streaming. Exciting na bakbakan yung ating mapapanood ngayon. Exciting ito. Alam mo, sa mga hindi nakakalam, Mark Parago is one of the fastest uh, blitz player po sa Pilipinas nung time namin. Kaedad ko po si Mark Parago, parawa kami ng ano, as in magkabatch kami, magkaedad talaga kami niyan. Same birth year kami. Yan si Grandmaster Mark to ko po na. Kaibigan natin yan. Ngayon, magandang makita kung yung mga batang player tulad ni Michael Concho. Si Michael Concho ata parang 18 or 17, I'm not sure exactly, pero nasa 18 lang yan eh. Hindi lalagpas na ng 18 eh sobrang bilis ng pinakita lalo na kagabi sa Title Tuesday uh, if I'm not mistaken ngayon po ay nasa may Vietnam sila para po itry makuha yung kanilang Grandmaster title no so tingnan natin kung ano ang mangyayari uh, exciting na laban Mark Paragua versus uh, Michael Conso yan po yung ating titingnan okay Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome sa atin uh, mga viewers. Wag na pa kayo, wag na po kayong lumayo dahil magsisimula na 'to. Magsisimula na 'to. By the way, uh, yung mga ta yung mga viewers po natin, kung may time po kayo, don't forget to like and share ang ating stream. Maraming pong salamat. i nyo niyo na po. Ang time control po first ah uh, game 3 minutes plus 2 seconds increment. So, yan yung ating mapapanood ngayon. <laughs> nakakatawa naman ito ano. Shout out shout out sa mga viewers natin na nanonood. Ah, uh, si Michael Gonjo kanina habang naghihintay ng start eh nagpractice pa yan, no. Ayan, no. Nagpractice pa yan. <laughs> nagpractice pa ng bullet yan. Talagang ina-adjust yung bilis, no. Mm. Nagpractice pa siya ng bullet. Oh, umatake sin. Oh, grabe, parang ako pala to. Oh, puro sacrifice yung ginawa, pero yun lang makampatalo na. So, yeah. <laughs> ayan na nga. Oh, Ala! Oh! Iba talagang bu... Oh, grabe, daming pun. Oh. Daming pun. Daming pun eh. Daming pun! Kaso, nakapromote! <laughs> ano lang yan? Ah, wala. Na naubos ang oras. At dahil doon, eto na. Magsisimula na to. Ipe-pair na po yan. Mark Paragua, ready na. Michael Concha, ready na. Ipe-pair na po sila ng arbiter para malaman natin kung ano nang magyayare? Exciting po na laban ito. By the way, Team Pasig po, Pasig King Pirates ay four times na nag-champion. 4 feet, no? <laughs> apat na taon na po, pang-apat na taon na itong pick-up ngayong taon eh sa mga hindi nakakaalam. And this is a first conference, no? Para sa Season 4. Shoutout po sa lahat ng nanonood sa atin ngayon. Welcome po sa ating mga viewers Arnie Albay, ganahan shoutout from Japan. Shoutout po. Get ready, sabi ng arbiter. Get ready, get ready to rumble na daw. Magsisimula na. Okay, okay. Exciting ito. Kanino kayo? Kanino kayo? <laughs> Pasig or Kabite. At nag... Ayan na nga. E4 ang tinira. E5. Knight F3. So, Roy Lopez. Ay, Roy Lopez. Berlin ang pinili ni Grandmaster Mark Paragua dito. Berlin. Berlin po ang pinili At nako Berlin lang po Nariyo Gambit Paborito to ni Wesley So Madalas na uwi sa tabla Mabilis tumira pareho ah. Tingnan nyo yung oras nila Hindi pa bumababa Nang 3 minutes uh, Mabilis tumira Mabilis tumira tong dalawa Patay lang po natin yung ano uh, sum <laughs> mm, Bilis tumira Tingnan ko lang kung linya pa Linya pa pala to Linya pa, no? Puro linyahan pa rin yung ginagawa ng lola. Pero medyo napatigil si Michael Ponce doon. Uy, binigay lang. Umayos na. Bakit kaya binigay? Anong meron dyan? Binibigay lang po yung po na napaisip din si Grandmaster Mark kung kakainin niya ba hindi. Ano bang meron pag kinapture? Yan ang tanong. Libre. Isang pon. Pero underdeveloped kasi si Michael Concho Ito Pinag-iisipan niya eh pinag-iisipan niya kung kakapture. And tingin ko, pag kinapture, baby C4 lang eh. Magpipre-development lang. Well, yes, nakakain ka ng pon, pero medyo delay ka sa development. At napaisip talaga si Mark. Pinapakainan lang siya ng pon, no? Pinakainan lang ng pon, will Mark Paragua go for that one point up advantage or hindi niya kakainin. Baka kasi may mga kalukuhan. Pwedeng gawin dito ang white. Tingnan po natin. 2 minutes on the clock. Halos isang minuto na po ang kalamangan ni Grandmaster, ay ni Grandmaster ni I.M. Concho dito. At tinigman Bishop Seaford. Mabilis pinawala ni Concho. Ang bilis pinawala. Teka lang po, sasabayin ko lang yung mga anak ko. Jude, Jay, go outside. <laughs> ingi nila Ang ingi ko na nga. Ang ingi pa nila. Oh, Jaden, go outside. Sorry, you're not Jade. <laughs> Naglaglamo pa. <laughs> okay. Ayan na. Saan pupunta yung queen ni Grandmaster Mark Paragua dito? Underdevelop pa rin siya. Tandaan, ha? Saan pupunta? Ako, parang gusto ko dito, pwede din bumalik lang eh. Tapos ilabas mo yung bishop mo later on. Though, hindi pala pwede kasi may pressure doon, no? Siguro dito na lang, para dito mailagay, no? Hindi din kasi makagalaw yung bishop. Dahil nakapin po yan yung tore, walang depensa. So, medyo mahihirapan na konti kung milos. Ito pong si Grandmaster Mark Paragua dito. Obviously, hindi nga siya makatira. Pero, pagdating naman po sa oras, lamang na lamang, ano nangyari? <laughs> Pumarang <laughs> yung ano, sum nag-share kasi sila ng, ng, ng ano eh. Dapat hindi sila nag-share eh. Wala tuloy tayong camera. Yun lang. Na, nagshare nag-share sila ng something sa Zoom. May eh. habang naglalaro. Okay, never mind. Wala na yung camera. Mas maganda kung may camera eh. <laughs> Ay. Sana tanggalin po yung share. Pwede po ba silang sabihan? <laughs> Never mind. Pamayaan mo na. <laughs> okay. So, ayan na po. Nagulan ako doon. Uh, ayun. Tinanggal na sa wakas. Para makita natin yung camera nila. Uh, nawala ako sa focus sa laro. Alright. So, balikan ko lang. Ano po nangyari? Pasensya na ha. So, nung pagka-takes. Ayun gina ginanon, ayan, nagkapalit-palit. So, ang ending, one po up dito, si Grandmaster Mark Paragua. At napalit yung pyesa, this is definitely better for Grandmaster Mark Paragua. Pero kung titingnan nyo yung oras, lamang po ng isang minuto, ito pong si I.M. Concho dito. Tingnan natin, mabilis si Concho kahit kagabi. Napanood ko yung mga laro niya. Napanood ko yung laban kagabi. Shoutout po sa 500 viewers, ah. Uh, kagabi, si Concho, kahit lamang si Ariantari, inubos niya pa. Blinitsan niya lang at lumamang talaga sa oras na panalo pa nga. Ganon kabilis itong mga batang player ngayon, no? Anyway, a pawn is a pawn pa rin. This is one pawn up situation. Definitely better ito kay Mark at nagpasingaw lang po si Concho dito. Siguro gusto na din makapagganon ng king. I'm not sure exactly. Baka gusto din mag-G4, king move. ah uh, tingnan natin. Tingnan natin kung ano gagawin. Ang lakas ng bishop ni Concho dito eh. Pwede bang hamunin? Kaso hindi ipapalit yan. I think check lang eh. Nag F6 lang, lalapit yung king. Ah, okay ah. Yeah. Ganun ba yung plano niyan? I'm not sure. Pero tingnan natin, nag rook lang sa may D7 at lumapit na nga po yung king ni Mark Paragua dito. Dinoble yung torre. Pwede ba ipalit yung mga torre na yan? Kasi one pawn up na eh. Pag one pawn up ka, dapat ipapalit-palit mo yung mga pyesa. Yun yung sabi nila. Tingnan na natin kung anong gagawin dito ni Grandmaster Mark Paragua. Lamang pa rin ng konti sa oras si Concho. Ayan, no, hindi na nga, hindi konti pala yan. 41 seconds, mukhang segundo lang. Pero pag ganitong blitz, malaking bagay po yung ganyang uh, lamang na oras. no At kung titignan niyo yung camera ni Kosho, parang confident na confident pa siya. kaya ko pa to. At ayan na nga, umatas yung bishop. Ipapalit lang yung tore. well, Kosho go for endgame? Tingnan po natin. Ha? Nag B3. Okay, hindi po siya nag endgame. Ang gusto niya kakainin ni Mark. Tingo, takes ni Mark and then magaganon. Magro-rook D8 if ay, hindi dito umangat. O nga naman, may pressure na and madodoble pa yung touring and pag kinain, baka mag takes Hindi nag-bishop takes. Akala magpo-ponteks to to fix the pawn structure pero nag-bishop takes lang at ayan na nga po, Ganon din halos medyo lumalapit din lumapit yung king dito, ipapalit siguro. One pawn up eh, baka ito ipapalit, no? Hindi ko sure pero again one pawn up ito Pag nag pure pawn endgame May liliwanag na po yung kalamangan Ni Grandmaster Mark Paragua dito Sa ngayon oras pa rin po Ang pinaglalaban talaga ni Concho Lamang na lamang po siya sa oras Pero may increment po na 2 seconds per move ito eh 2 seconds per move yung increment Ayan nag expand na sa kingside Si Grandmaster Mark Paragua Kinapture lang takes Ay, Okay ang tanong ngayon ha, eto magandang tanong. Okay lang bang ipalit yung tore given na lahat po ng pawn ng black ay nasa itim? Kasi considered po siyang magiging bad bishop. Kahit one pawn up ka, pag bad yung bishop mo, bakit ko nasabing bad? Kasi kakulay ng pawn yung bishop, ibig sabihin hanggang depensa lang pwede gawin yan, hindi maka yan. At ayun, hindi niya pinalit, oh. pumunta lang doon. Ang tingin kong gagawin ni Grandmaster Mark dito, yung bishop ang ipapalit, hindi yung tore. And then slowly, baka pwede po siyang gumawa ng something-something sa queen side. Bumalik lang yung king kasi, gaganon eh, nakapin kasi. O baka gumanito din yan. Hindi, tumakbo, ayan oh. Pwede nang gaganon ata. Yan ata yung plablanuhin. Okay, atakado yung bishop ha. Baka malingat, tumakbo. King C6 na ang ginawa dito. Medyo dumidikit na po yung oras. Pero mabilis pa rin si Concho. Hey, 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 hey. Dinipensaan lang. Inatake kasi. Yung king hindi makaangat-angat basta-basta. May ganun, no? San pupunta yan? Gagan Pre-pressure rin yung pawn. Naku, magandang tira yan ha. Baka mapipilitang bumalik ka mapipilitan ang bumalik hindi siya bumalik pag gumanon dito <laughs> Ganun pala hindi ko nakita yon ayan babalik na nga po yung bishop dito and then siguro itutuloy yung plano later on ayan depensado na ng tunay yung kanyang pon dyan. yung king hindi makatawid bantay sarado ng tore 17 seconds alam po si Mark Paragua 17 seconds, shoutout po sa 600 viewers natin. Don't forget to like and share. Gundo ng counterplay na yun. Ang ganda ng counterplay na yun. Talagang bumibiyak. Pwede kain-kain tapos dito, oh, may pressure ng gano'n. At may, may konting pasok na. At hinamon. Hinamon. Kasi kahit one po as I was saying earlier, eh, wala kang magagawa dyan dahil bad bishop ka naman. Hanggang depensa lang ang pwedeng gawin ng dark square bishop, one po man, hindi naman maramdaman 'yan. Okay, tingnan natin kung anong gagawin na Ihahamon ba I uh, ako? Ihahamon kung ganoon tas gaganoon ko. Eh. Para bilisan ng lapit ng king. Nandito sana yung king, no? Okay, tingin ko matatabla to guys Kasi uh, yung ganitong klase yung position Drawish na to eh, kahit one pawn na. Kasi double pawn naman eh, hindi naman po siya yung healthy pawn At magpapabalik-balik na lang po yung bishop dyan Given pa na 6 seconds na si Mark Paragua Mukhang matatabla Oy, magta-try pa magta pa <laughs> Magta-try pa ba? Hindi, hindi <laughs> Wala, hindi pwedeng gumalaw yung king ng bawat isa Ang problema, yung king hindi naman talaga mapales. Ay, naku po, binarahan na lang oh ang ganda ng pagkabara at dahil doon wala na talaga hanggang tabla na lang ito guys wala na hanggang tabla at nako po ang sinusugsuang pa nga si Mark oh, pero drawish lang talaga ito oh, king move king move na lang O, pwede dito ah. Dito. Mm. Tapos babalik lang. Drawish na. Wala na. Puti pa nga ang pwede magpilit dito sa totoo lang kung gusto mag magpilit ng puti. Tingnan nyo, namuti pa yung bar eh. Five seconds lang kasi itong si Guen master Mark Paragua, ayan, iniikot-ikutan lang ni Concho. At uh, major drawish na siguro to. Yan ang importante po eh, sa kulay ng bishop sa kanampon. Dapat tama yung kulay ng bishop at pon mo eh. Kasi bad bishop si Mark, kahit na one pawn up siya, hanggang defense lang pwede nyo gawin. Yung eto pong puti, siya po yung gumagamit ng bishop para makatake. 'Di ba? 4 seconds nako. Oy, inempasan capture. Pabalik-balik na lang yung king. Buti na lang may pun dito, hindi makapasok doon, kaya Hindi masugswang-sugswang eh. Hindi masugswang-sugswang eh. 4 seconds, 24 seconds, 6 seconds. nako po, ang problema dito yung oras ha. <laughs> Sa oras ako kinakabahan eh. Ayun lang! Pag mo, bagsak bishop mo. Kaso hindi na kakainin. Gumanon lang, itutulak. Hindi tinulak. Ah, makakapasok? Hindi may check eh. Yung swerte pa rin, hindi makapasok yung king. Mukhang tabla na ito. Tabla na ito. Kung makakapasok sana ano, yung king, panalo eh. O, lalapit na. Hindi makatapasok yung king eh. Hala na. Easy draw na to pag ganito. Ayan. Easy draw na. Madaling tabla na to. Madaling tabla na. Yung king na yun, hindi makakapasok yan. Mm. At magpapabalik-balik na lang yung bishop ng dalawa. Uy! Teka lang! Bumagsak yung bishop. Yung po na. Ay, kulang yung bishop. Bumagsak yung pawn. Bumagsak yung pawn, guys. May waga talaga yung chess. Palain mo, na pabagsak yung pawn. Wala na time pressure eh. Iba talaga pag na time pressure ka, no? Winning na daw. Mapipilit pa ni Koncho. Ang bilis ni Koncho. Nakakabilib. Parang chess player din eh. So, yun na. na. Grabe. Ayan na. Ipapanalo pa nga. Shout out po sa 784 viewers natin. Mapapanalo pa ni Michael Concho to, ha? Bilis talaga ni Concho. Ayan, tinulak na yung pawn. Poproblemahin mo yung pawn na yan. Ayan, lalapit yung king. At dahan-dahan, ayun na. Malilimas. Oh. Allah. Wala na this. Ayun na. Bakit Ayan na Ewan po na Bad bishop pa Pwede pa ito magsak Grabe Napilit pa yun ni Goncho Grabe lang si Goncho Ano nangyari sa ibang laban Honey pa Napilit pa ni Goncho yun By the way guys uh, Para po sa ibang matchup Sa women's division Panalo po uh, Ang team Uh, Dasma din Dasma Cavite sa baba naman po si Panalo po versus uh, Labog versus Ruel Abelgas, Panalo po si uh, Labog no Daniel Kison and Eric Labog na uwi naman sa tabla yung dalawang IM na laban si GM Joey natalo kay IM Chris Romayrat anong standing? Anong standing? Ngayon tayo makikinig sa kanila sa Zoom. Ano ano anong standing? Makinig tayo sa Zoom guys. Teka lang, no, bakayo alis kasi magi-start agad yung rapid nito. Ano ano standing? Eto po, makinig po tayo sa standing kung ano ang nangyari. <laughs> Ganda ng laban ng dalawa, no? Shout out po sa mga viewers ah. Shout out sa mga viewers. Thank you po sa mga nag-share ng ating stream. <laughs> Thank you sa so pagnakasshare. Welcome po sa ating live streaming. 2.5 4.5 five, passing. Ay, so ang standing po after ng blitz. Lamang po nandalo dalawang puntos ang pasig Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa rapid event. Same, uh, same po ang pairing except sa baba. Ipakita lang ulit natin. ah uh, ayan po, no? So, para po sa rapid event na magsisimula po yan, in 5 minutes ata. <laughs> in 5 minutes, wag na kayong lalayo. Ayan po ang bakbakan. Si Concho, kalaban ulit si Mark Paragua, but this time, puti naman si Mark. Si Kevin Arquero, kalaban niya naman si I.M. Il Deponso Datu, uh, Mortido Cainin, kalaban niya pa rin si W.F.M. kuwa Chevrolet, si Jim Antonio, kalaban niya pa rin si I.M. Chris Ramirez, si I.M. Kison, kalaban niya pa rin si I.M. Eric Labog, tapos F.M. Abelgas, kalaban niya pa rin po si Mark Kevin Labog. Samantalang sa board 7, ito lang po yung pinagbago ng lineup eh. Si uh, NM Salcedo, kalaban niya po si FM Nelson Mariano III. Ayan, magandang laban to sa Rapid. Shoutout po sa lahat ng nanonood ha? Wag na po kayong alis kasi sisimula na to agad-agad. Okay, Makinig um... muna tayo ng kanta habang hinihintay natin yung pairing. How much po ang premyo? ah uh, malaki ang premium ng pickup. <laughs> But yun ang alam ko. Alam ko, more than 100,000 definitely. Pero ito ay, alam niyo pa naman, match 3 pa lang eh. Mahaba-haba pa yung conference bago matapos. Teka lang ha. Uh, i Iintay lang natin yung pinaka-arbiter mismo mag-announce officially ng score. one by Cavite. Board one Cavite. Pasig. Board, Board two. Three, Board three Cavite. Board 4, Pasig. Yan po yung sa ano. Board 5, draw. Board 6 and 7, Pasig. Oh, yun lang. So, nanalo pala si Labog yes, Bagalaksa. Okay. Confirm po. Confirm. Confirm po. Ayun, na-confirm na po yung uh, official score para po sa Blitz. It's 2.5, 4.5 in favor of Team Pasig. But the game is not yet over. Bakit ko po nasabi? Kasi ang Rapid event, 2 points per win na yan. So, mas matindi na po sa Rapid. Ibig sabihin nga, kahit masiro zero ka sa Blitz, kung manalo kayo lahat sa Rapid, panalo pa rin kayo sa match. Kasi unahang ito, maka 11 points above. Yun ang magic number eh. Pag 10.5, 10.5, tayo kasi yun, mag-aak, pa. Eto, since ang rapid event po, meron pong 15 minutes, medyo mahaba-haba yan. So, lahat po ng laro ay sisilipin natin, iisa-isahin natin yan. Yung mga nagsasabi pong kamukha ko daw si Anish Kiri, Uy, hindi naman, may salamin yun, wala ako eh. Ngayon, kamukha ko na ba? <laughs> Shout out po sa mga nanonood, welcome sa ating live streaming. Sa inyo pong host na walang talent sa chess Merong chess coach pero teka lang may nahulog May nahulog May nahulog O oh, may nahulog lang <laughs> Alright magsisimula po po yung Ravage So tingnan po natin punta na po tayo doon Sino ang gusto nyong subaybayan? Lahat susubaybayan natin Pero kanino po tayo tututok na laro? Yun ang tanong Kanino tayo tututok na laro? Sino yung tututukan natin na laro? Ha? Ah, refresh ko lang yung ano. Ayun na naman po tayo. I-refresh Ire ko lang yung ating page. At magsisimula, Pakinggan ko nga sila. Shout po sa mga nanonood. Ahem. <coughs> Ipapalo lang po natin sila isa-isa. Para yung game nila mag-pop up. Uh, kanina tayo magpo-focus. Lahat naman yan, eh, pupunta-puntahan natin. Pero yung camera natin kasi itututok lang natin yan sa isang player. Sa isang match-up, isang board lang po yung tututukan ng ating camera. Para, mahirap po kasi magpalipat-lipat eh. The pairing is now about, is now starting for the first teams. Ayan, pina-pair na daw po, pina-pair na. The pairing schedule is second. Nakapila na po yung ating uh, uh, pairing dyan. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi ko nakita si Kevin Arquero naglaro ah. Anong nangyari kay Kevin Arquero nila Anyway, shadow po sa lahat ng nanonood. Okay, okay, okay. Naba. By the way, sa mga viewers natin, alam nyo ba ang kasali si uh, International Master Roderick Nava sa Team Cavite? Naglalaro po siya sa homegrown. Ako naman po, kasali din ako sa Team Manila. Naglalaro din ako sa homegrown. So, pag nagkatoon, may chance ang maglaban kami ni Cons. Roderick dito sa mga viewers natin. <laughs> Welcome po sa ating live streaming. Don't forget to like and share. So, ayan, nagsimula na si Jaco at si uh, Grandmaster Mark Paragua. Shoutout pa sa inyong lahat na nanonood. Aba! Trompovski! Trompovski po ito. Trompovski. Trompovski yung laban ng dalawa. Okay. Yung iba hindi pa po naka-pair. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat pa lang yung naka-pair dito. Okay. So board 1 po Grandmaster Mark Panagua versus IM uh Conso. ayan po yung opening nila Trompovsky po, tinirahan na ng G6 no. Sa board number 2 naman po IM Edilponso, Edilponso dato kalaban niya po si Kevin Arquero. At mukhang mabilisan din yung tirahan ng dalawa no. Uh, sa board 3 naman po WIM Mordido kalaban niya si WFM eh uh, Kuwa si, uh, sa board po ito Grandmaster uh, Rogelio Antonio kalaban niya po si I.M. Chris Ramayrat oh teka lang hindi ba nakulong yung queen alinyahan o oh, grabe yun no? ah grabe si I.M. Chris Ramayrat sinacrifice lang online naman ako ah nirefresh ko pa nga sinacrifice lang yung reina ano po nang ano yun eh hindi ako bakit eh Halip naman Eric yon, Napakaganda naman ang tira ni I.M. Chris Ramayrat. Binigyan agad tayo ng pangmalupitan! Teka lang ha! Nakashare screen na naman po yung ating zoom! So, <laughs> so wala tayo ng video pero grabe yun ha! No? Sinacrifice lang yung Reyna ang ending one piece up si I.M. Chris Ramayrat dito! Napakalalim ng preparasyon nun. Guys, pakita ko lang ha. Grabe naman yun. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Kala mo na kulong na yung reyna. Kulong ka ngayon. Eto, pagka-eat rin, kala mo panalo na eh. Kaso pagka-eat tinikman lang. niya Tapos pagka-takes, kumain na gano'n. Eh syempre, isipin mo. Ayaw mo, iking mo yan. Kakainin eh. Kakainin po eh. Kaya, napaganire eh kaso pagkatira nun, aray ko po ng isa na. Ang tamang tira dito, medyo okay pa kahit papano. Doon lamang pa rin ang itim. King move siguro. Ibibigay ito. Grabe yun na. Ah. Ang tinde ng pinakawalan dito ni I am Chris Ramayrat. Grabe si I M. Chris Ramayrat ah. Parang chess player din ah. <laughs> Ayan po yung camera nila, no? Shoutout pa sa mga viewers natin. Grabe naman yun. Queen Sacrifice agad. Umayos na. Haanip pa. No? At ayan lang nga nangyari. So, gumanon. Napaking yung... At wala. Naubos ang piyesa. At mukhang... Ano nangyayari? Parang nalilito ako. Bakit hindi kinain yung bishop? Ano nangyayari dun? Nalilito ako dun ah. Ah, na mouse lip. Na mouse lip yan. Eh, kain dapat na mouse lip pa nga. Hanip, no? Na mouse lip pa yun. Medyo wala sa kondisyon. Si Grandmaster Joey Antonio dito. Puntahan natin ulit si Jaco Pogi, no? Dito tayo kay I.M. Concho at kay uh, Mark Paragua. So, ulitin ko lang. Trompowski po yung naging opening nila. Ayan, no? Oh. Mm. Trompowski na may pagka-binoni. po ang nangyayari ngayon. Yun nga lang, wala kasing E6. Ang binoni kasi may E6. Eh. Pero eto, parang yung binoni yan, ididelayed lang siguro yung E6. As of the moment, Ah, uh, medyo equal pa rin. nag lang ng bishop dito, binibigay lang po. Pag kinapshot mo naman, medyo nakakatakot din yung abutin mo eh. May ganito kasi, baka makulong yung reyna eh. Makulong, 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 makulong. <laughs> baka makulong yung reyna eh, no? Kulong pala talaga. Kuwari tinix mo. Dito, punta siya dito, rook sa b3, kulong yung reyna. Kaya hindi mo pwedeng kainin. Ano yan? Ah, uh, ang tawag ni pare dyan, pag trap. <laughs> Mapapag-trap ka dyan. <laughs> Anip, uh, madadali, no? So, hindi pwedeng kainin basta-basta. Kaya nag-H5 na lang. Ay, ipalitan natin yung camera. Ah, uh, balik natin yung camera nila, Concho. Ay, naman. Ay, and Mark Paragua. Pag may mga gusto kayong silip-silipin, sisilipin natin. Mahaba na ba naman yung oras eh. Shout out sa mga viewers natin na nanonood? Ayan, pinalitan ko po yung camera. Pasensya na, medyo nahihirapan ako mag-control ng camera dahil ako na yung host, ako pa tech support. Eh, wala naman tayong talent tayo sa ganyan. Uwi tayo. <laughs> no, grabe. Agresibo. Nag-H5, nag-castling. Alright? Pag may mga gusto kayong puntahan, pupuntahan po natin, ha? I-comment nyo lang. Tumalin yung night? Laro ni I am Datu. Sige, pupuntahan din natin yan. Siguro, ikot-ikot muna tayo sa lahat ng laro, ano? Tanggalin muna natin yung camera. Okay. So, punta tayo dito kay uh, I.M. Datu and Kevin Arquero. Uh, simulan lang natin mabilis from the start. So, Queen's Gambit declined po. Ang nangyari, mo ba lang, oh. Kin Hindi po pwedeng kayo ninyong naita kasi nakapin sa mga nagtataka doon. <coughs> Ayan na, no. oh. At ayan na po ang nangyayari. So medyo equal lang daw. Kasi yung Tori kahit hindi na ako na may ganun na yan. May play na po siya na ganun eh. No? ah uh, kaya kahit parang hindi nag-castling yung Tori na-activate naman yung King. Okay na dito. Safe naman siya dyan. So yan po ang nangyayari. And a little bit close to equals according to engine. So women's division naman po. ah uh, punta tayo dito kay kuwa and kay Mordido. Patalan. Patalan po. No? Medyo gusto ko yung posisyon ng white. Ah, ang lakas ng sentro. Pero mukhang mali daw po yung tiradang e5. Kasi siguro na libre yung pawn. Ayun. At nag one pawn up bigla si Mordido. Nag one pawn up. Dikit yung oras. One pawn up. Samantalang dito. Uh, medyo tagilid na po. One piece down. Pero lumalaban pa rin si Grandmaster Joey Antonio dito. Samantalang dito naman po sa homegrown. Uh, FM Abelgas lamang kay Mark Kevin Labog nasa na po sila silipin lang natin ng paisa-isa lahat ha bago po tayo mag steady pulso sa ating kitutukan uh, mamaya okay oh finalit lang opposite bishop mukhang may drawing chances na po ito tandaan lamang po ang team pasig ha pagkatapos ng blitz event so kinakailangan eh teka lang ganda ng posisyon ng ano ha ng mga piyesa, yung queen, halos kulong pwede nga kulungin. geng, geng, dyan ka lang <laughs> wala ka ng gamit dyan ay hanip, makukulong po ata yung queen at ayan na nga, oh, gagano'n e, eh, no kulong anyway, shoutout pa sa lahat ng nanonood lamang na po dito, ang itim no Si Daniel Kison naman, I am Daniel Kison laban kay I am Eric Labog. Ayan po. Uy, kunat ang opening ng dalawa. Makunat yung opening ng dalawa. Medyo gusto ko yung position ng white kasi mas mas aktibo yung pesa na. Yes, double isolated pero hindi naman po ma-exploit yan. At mas malakas po yung sentro eh. Pwede magtulak mamaya. Eto pa, forever weakness. So, and as of the moment, paano mo didepensahan yung B7? Pag tinulak mo kasi, magiging weakness po yung light square. So, tingnan natin kung anong gagawin dito ni Daniel Kiso. So, napapaisip na po siya. Alright, so balik tayo siguro kay Jaco. Shoutout po sa mga viewers natin na nanonood. Shoutout kay Melissa Ruth. Kaya yun, a player po yan ng Kapitis Pardon. Shoutout po sa mga nanonood. Uh, don't forget to like and share ang ating si mga ka-pickup. Mga ka-pickup, kabiyahe, kapogi. <laughs> kaganda? Kaganda, no? Ayan, wala ka mas ating live streaming, ha? Alright, so punta tayo dito kay uh, Jaco ulit at kay uh, Grandmaster Mark Paragua. san po tayo lumayo kanina? Balikan natin yung pangyayaring yon Tumalo ng e5 in a5 lang. Tumakbo nag h3 para lumayas capture takes and then bishop lang sa e5. Mahiwaga talaga ang mga tirahan ngayon. Bakit po no? Binibigay po yung kabayo. Pakita ko lang ha bago natin tuloy. Pag tinex mo kasi yan pawn takes. May check na ganun. Kuwari umiwas ka, check ko. O, takbo ka. Kung gusto ng tabla ng black, pwede na. Pero hindi ko alam kung pipilitin pa. Kasi baka pwede pang pilitin ito eh. Kasi pagpabalik-balik at tabla na eh. Kaya lang baka pwede pang pilitin eh. No? Hindi ko sure kung paano pipilitin na maganda to. Paano kaya? Pero yan ang pwedeng mangyari. Kaya po hindi kinapture Ang tinira po ay nag-G3 lang. O, oh, para pwede nang kainin. Kaya na paatras na. Pero dahil po sa G3 na na nagkaroon ng weakness dito. So, tumira Bishop GC2, nag lang. Punip oh, talaga. Agresibo ang plano, guys. Hindi nag-castling. Kasi gusto pong gumanyan yan. O, oh, aatake ng ganun. At na pa F4 inunahan, chumek, tumakbo lang yung king. Nag C4, which is a typical move sa Binoni setup. Wherein yung knight na ito, minsan gumigi, umiikot yan eh. oh Minsan umiikot. Tingin ko ang purpose din is to give space for the bishop eh. So tingnan natin kung anong gagawin dito. Ni Grandmaster Mark Paragua na papaisip siya. Lamang pa rin si Jaco sa oras. Lamang pa rin po si Jaco sa oras dito. Ha? Shoutout po sa 400 plus viewers natin. thank you po sa mga nagsishare ng ating stream. ah. nag lang po sa ito si Grandmaster Mark Paragua. Simple lang yung ginawa niya. nag lang po para mag-connect din yung tore. So tamang solid lang. May depensa dito. May konting pressure. Sinentralize lang na gusto yung kanyang reyna. Ayan na yung sinasabi kong ikot. to, oh. Umatras. Iikot na ganun. Pero according to engine evaluation, hindi daw maganda yung ikot na yan. Ang tanong bakit? <coughs> bakit kaya hindi maganda? Hindi ko alam eh. <laughs> Hindi ko alam. Mali daw yan. Hindi ko makita. Pabaya mo sila mag-isip. Mali daw to eh. nag lang doon. Hindi siya yung best move. Pero I think the point is to put uh, more pressure sa possible E5 later on. Or depensa sa possible tulak ng pawn. Rook A4, ang tamang tira. Oo nga, ano? One pawn na pala yun. Ibalik ko lang, may nag-comment si Gumila. Ayan, player, player ba ng San Juan? San Juan ka ba ngayon? Katimit yan na nakaraan sa Mandaluyo. Yung Rook A4, kakapture rin yung pawn. Kaso, hindi yun yung tinira. nag lang dito. Salamat, Narciso, ha. Shoutout po sa mga viewers natin. Thank you sa mga nagsishare, ha. Kay Arts Ladilaw. Ayan, shoutout po sa mga lahat ng nagsusupport sa pickup. Kung may time kayo, puntaan nyo po yung official uh, Facebook page ng PICAP. Nagla-live stream din po sila doon. Professional Chess of the Philippines. Professional Chess Association of the Philippines. Sinorkat ko. Hinamalat <laughs> na ako eh. <coughs> Ayan. Pag may gusto kayong uh, silipin, puntahan, natingnan, i-comment nyo lang ah. Kison versus Labog. Ay, pwede. Pero teka lang ah. Medyo exciting na ng konti yung part. Binibiyak na po yung gitna. Kasi yung king hindi nag-castling. Since hindi po siya nag-castling, talagang pre-pressure rin ang gusto yan. Bubuksan yung gitna. Pero si Labog, wala akong pakialam. manun lang yung kabayo dyan, no? Pag kinapture to, pero saan kung takes, mabubuksan to. May konti pressure doon. I'm not sure nga lang kasi, depensado pa rin, hindi ko alam kung ano yung pinakamabilis na way para i-take advantage yung posisyon uh, position na ito, no? Kinapture na nga. Mukhang goods daw yon Pwede ba to? Alam niya kung bakit? Pag kinapture mo, gaganito. O ba diba, ang kiting nan, tapos may tulak na gano'n, bubukos dun. Aba, baby, bobo. Gagawin kaya yung F5? Hindi ko alam. <laughs> Bahala na sila dyan. Malaki na sila. <laughs> all in one. Yes, all in one tayo dito eh. All in one. At tinulak nga ni Grandmaster Mark Paragua. Ang exciting ng game, pasensya na, hindi po muna ako makalipat ha. Ang ganda na nangyayari ngayon eh. Ang gulo na, nagkakasacrifice na. Eto na nga po, binibigay na po yung pawn. Pwede pong kainin yung pawn dito, pero man, para kang nagpatiwakal niyan kasi mati ka. Kaya hindi mo pwedeng gawin yon. Ngayon, pag kinaption mo naman ito with the bishop or either pawn or... With the bishop or with the pawn, mali-mali English ko, kaya nababasa ko eh. Basta yung mga sa mga maling English ko. Hmm. Alam niyo na ako anong sasagot ko sa inyo. <laughs> I'm not care. <laughs> anyway, ayan na nga po, NF5, hindi makatira dito si Jaco, ha? Gini 5, napakagandang tira din nun. Still preventing the Bishop F4. Preventing Bishop F4 yan. Panalo po si Aiking Priest may right. Update lang kayo para sa board number 4 against Grandmaster Joey Antonio. Lamang daw po ang white pero hindi pa ito madali, no? Pwede kayo makipag ganun, ganun, ganun. Alam niyo yon I, I just want to get rid of this pawn para maitira ko na to. Pwede ba to? Kaya lang kasi medyo nakakatakot. Bubuksan mo yung ano mo eh yung king side mo eh. Hindi din pwedeng basta-basta capture ata eh. I'm not sure kung pwede o hindi. Pero may capture kasi dito dahil wala nang mati sa E7. Umalis na yung lane eh. Ah, uh, hindi ko alam kung ano ang dapat gawin dito ng puti eksakto. Hindi makatira dito sa Grandmaster Mark Paragua. Tagandaan, wala pong increment ito. So, ibig sabihin yung 5 minutes and 28 seconds ayan, yan, na yun. Pag bumaba yung oras mo, hindi ka makatira na mabilis, wala na. Walang increment ito. Anyway, mabilis naman yan si Grandmaster Mark Paragua, lalo na sa mga primo-primo. Tingnan natin. F6 pawn, tulak? Pwede din, no? Pwede din, F6, no? Eh, lang, pag kinapture, ano kasunod? Kakainin mo. Tapos pagka-capture, tutulak mo to, no? pagka may kain ulit doon. Pwede, no? Pwede din, eh. Pwede din yung F6, eh. Interesting din yung F6, eh. Interesting din yung F6. Pinag-iisipan na po yung F6. Kaya lang, eh, uh, na, parang nakaka... Uh, ilang lang isacrifice. Alam niyo yun? Ay, sino-acrifice nyo? F6! Sino nag-comment? nun? galing mo, ha? <laughs> ang galing nyo. E F6 nga, sobrang risky na po na nagiging laban kaya hindi ako makalipat eh. Kasi grabe na to. Nagkakaatakihan na. 4 minutes and 34 seconds na lang po dito si Grandmaster Mark Paragua. Samantalang 8 minutes pa po ito pong si Concho. Eight minutes pa itong si Concho. Mukhang maganda yung F6. Naniwala yung bar. According to engine evaluation, lamang na daw po yung puti. Yun nga lang, wala kasi akong engine na pinapakita yung pinakatira. Kaya hindi ko alam kung ano yung mga kasunod. <laughs> pero napakaganda daw po ng F6 na yan. Napakaganda ng F6 na yan. Kasi pressure dito yan eh. Ngayon mukha siyang libre. Pero baka mag-sacrifice eh. <laughs> baka mag -sacrifice parang parang totoo na ito It's, tapos tutulakan kasi madi-discover arbiter out na po ako tapos na game ko kay Rainier patay lang natin yung zoom shoutout ba sa mga viewers natin rook a7 para dumipensa yan ba ang tamang tira tingnan natin kung yan nga ang gagawin dito ha Hindi makatira si Concho. medyo dumidikit na 'yung oras. Dumidikit na 'yung oras. Grabe, ka-interesting 'yung laban. Ah, uh, by the way, uh, so before mag-start 'yung rapid event, lamang po ang team uh Pasig ng 2 points, pero i-update ko lang kayo ha. Kevin Arquero and GM Joey natalo po pareho. So, lamang na po ng 6 points ang team uh, team Pasig. So, ibig sabihin, nakaka uh, 10.5 na po ang team Pasig, no? So, kailangan sa lahat ng limang larong na lalabi, manalo lahat ang team Dasma para man lang umabot sa Armageddon tiebreak. Maka, pag nanalo si Mark Paragua, I think that's it, panalo na po ang team uh, Pasig. Grabe ah. Congrats Papa, I am Chris from my right. Ginalingan mo naman laban. <laughs> Anak ni I am Christo, no? Shout out sa'yo, Kiel. <laughs> Lupit ng ginawa eh. Sinacrifice ng Queen. Uh, ah, preparado ata si I am Chris. Ha? Teammate ko yan dati sa Team Manila eh. <laughs> I am Rikitik. Pawn to E6, kakapturein lang, mabubuksan yung tore. Kaya hindi pwedeng itulak basta-basta, medyo dumidikit na po yung laban. What if nanonood sila sa live mo, hindi pwede. Kasi nakikita po yung kanilang screen while they're playing. May camera po. Pina May camera po lahat. So, hindi sila makakapanood ng stream. Sa so, kapag nanonood sila sa stream natin, lalo silang mamamali. Nagko-comment dito, pogi lang, di naman magaling eh. Wala nga tayong talent sa chess. Eh. <laughs> Watching from uh, Manggahan Pasig, sabi ni Carlo. Shout out kay Narciso Camilo. Salamat sa pag-share. Naglalato. <laughs> Naglalato lang ba siya yung Lupit ng ginawa eh. Anyway, medyo napapaisip isip ulit si Mark Paragon. Nag-rook lang po sa E7 to defend the E7 to defend the E7, no? So yung mga idea po ng alam nyo na uh, discovery later on nawala na. Kasi wala nang threat na tori doon. So kinapture lang. Alright. Kinain lang tori. Ito siguro yan. Ang threat ganito. Mamatihin ka. Ay hindi. Ito pala mas maganda. Mas maganda pala yun. Mas maganda pala yun. Kinain na yun tori. Pero ano mag-king takes? At lamang na po dito si Grandmaster Mark Paragua obviously ha. Uh, update ko kayo sa ibang laro. Naglalaro pa. <laughs> Kailangan manalo dito si IM Jaco in order to stay. Uh, dahil lamang na po ng 6 points yung Team Pasig. Eh. Pag natalo sila o natablahan ng isa lang sa last remaining uh, games. Uh, panalo na po sa match ang Team Pasig. Kung tama po ang aking mat. <laughs> Queen H7, uh, gaganit ko ang kalang ata eh. Sayang patira Ganun lang ata gagawin eh. <laughs> Netflix chill lang pala si I.M. Chris ha. <laughs> anyway, nagdevelop si Mark the Bishop hitting the night. Lamang na po talaga dito si Grandmaster Mark. At ah, nakatalo yung ka dahil umalis na po yung night niya? Eh, depende kung saan pupunta yan. Pwede pong tikman to. Uh, I think this is it na. Lamang na to. May ganito na din pala. Oh. Ah, uh, mukhang panalo na Grandmaster Mark para dito pero tandaan wala pong increment ito. 2 minutes na lang si Mark, 4 minutes naman itong pong si uh, I.M. Concho. Konting bilis na lang siguro kay Concho para at least sa oras man lang uh, lumaban. Rolando Gieres uh, Rabasho, salamat po sa pag-share ng ating stream. Hindi na makatira si Concho dito. Umatras na lang po yung Reyna. Tutulakan ba? Pwede na kainin to actually. Pwede. Pwede pong takes eh. Kasi pagka takes takes ulit. Ah hindi. Depensado pala. <laughs> hindi pala pwede. <laughs> Kaya pala dito pumunta para depensahan nyo F7. Mali pala ako nang naisip. Kanina yon Kung hindi dyan pumunta. nag-iisip si Concho dito, ay, si Mark dito, kinapture na lang po. Bi uh, pinapalit na lang. But this is a one point of situation for the side of Grandmaster Ay, check ko! Ubos! Check! Pagkatakbo mo, check ulit! Wala pa ng check ulit, walang Ano mo naisip ko? Akala ko natin dito. Eh. Pinalit na lang. Eh, lamang na nampon eh. Ayan o, oh, pa, pero bishop pa. Pero may chance pa dito si Jaco, ha? walang oras si Mark Paragua, less than 2 minutes. Samantalang halos 4 minutes pa itong si Jaco. Wala pong increment ito ha. Walang increment ito, inatake yung kabayo, of course tatak yan. Ang tanong saan? Where are you going? Chuchuchudora. <laughs> Tingin ko pag tumakbo yung night, eto yung sundot na sunod eh. Hindi lang ako sigurado doon kasi may kain pala doon. Tingnan natin yung anong gagawin. Shoutout mo sa mga nanonood ha. 1 minute and 31 seconds na lang po si Mark sa banda ng 3 minutes pa. Mahigit lang konti. Ito pong si I.M. Concho. Umatras na po yung kabayo. Pumasok lang yung tori sa E1 or dinilagay lang po dyan sa open file. pwedeng pumasok later on. Develop ng bishop para may pressure dito. Pwede ba gumanyan yan para papabagsakin later on yung pawn na nasa may D5. Medyo lamang pa rin po si Mark. Of course, one point up advantage pero hindi pa ganun kadali given na wala na siyang oras. Ang bilis kong magsalita. Umatras lang dahil chicken po dito. Hindi ka makaganon ngayon, mapipin ka. Pag chumek, mamaya makakapasok yung tori dito. Napakalakas no, na-disconnect ako. Buisit! Buisit! na-disconnect ako! Na-disconnect ako, teka lang! Na-disconnect ako! na-disconnect ako eh! Ah. Wala lang oras, na-disconnect ako! Shoutout sa mga nanonood! Update na ko po. Panalo. Panalo. Huwag mo nang sasabihin. <laughs> Ito muna tayo. Patapos na to eh. Oh. Tinulak yung pon. Pass pon. 49 seconds na lang si Mark. 2 minutes halos ang kalamangan ni ano, ni Concho. 2 minutes pero definitely this is winning because of that pass mo on D6. Tapos mas aktibo pa yung mga piyesa. Halatado naman, di ba? Ayan, pinin yung kabayo. Pinin. Ang plano niyan, ganito, tingin ko, or ganun eh. Tapos tutulakan ng ganeri. Eh. <laughs> ganun, ganun, ganeri. Pwede din iganito lang. Oo, oh, sugswang na. Eh. Hindi na makagalaw eh. Tapos gaganunin. Ah, no? Wala na talagang ipit na ipit na. Pero 46 seconds on the clock. Yan ang tanong eh. Kaya bang abutan to? O mahahabol ba ni Grandmaster Mark Paragua yung oras na yan? Walang increment ha? Wala pong increment. May oras pa. Walang increment. Ah, uh, 30 seconds on the clock. Hindi makatira si Grandmaster Mark. Naku po, natatagalan siya. Natatagalan. 23 seconds on the clock. Kunti oh, bilis dyan, Grandmaster Mark Paragua. Dahil mauubos na yung oras mo. Nakakatakot ito, it's At ayan na nga po. 20 seconds na lang. 20 seconds na lang. Ayun lang, mukhang may ganyan rin ha. Ayun. Ay, may check pa. Ano pa? May waga talaga. Buhay na buhay pa. At 14.13. Sa oras madadali. Winning pa rin po. No? Kasi nandito naman yung passbon eh. Winning na winning pa rin yan. Kaso wala ng oras. 13 seconds na lang. Tingnan natin kung kaya tong dalin. In 13 seconds, may pa. Ito ni Grandmaster Mark Paragua. Binibilisan na, na ni Mark. 11 seconds on the clock. 11. May isang minuto kalabangan dito ni uh, Jacob Pogi. Ni I.M. Poncho, ha? Pero passpon, definitely winning na yan, eh. Kaso yung oras, aabot ba siya with 11 seconds on the clock? Tingnan natin, ha? Tingnan natin kung aabot. Yun lang napakaan yung bishop! Hanep! Hanep, 7 seconds on the clock! Nakita pa yun ni ano? Ni I am Concho. Mabilis talaga si Concho. Mabilis si Concho mga sir. 3 seconds laban sa 30 seconds, 10% ang kalamangan, 10%, 90%. At ayan na nga po, kunting bilis pero mukhang wala na po. At talagang binubi, eh, you know, piniprimove na lahat to. Piniprimove na lahat yan pero talagang wala na. Panalo sa time. Panalo sa time. Grabe si Concho. Napanalo pa sa oras? Ano ang standing? Yun nga lang. Ito po ang final standing. Kasi nanalo po si Concho. Natalo naman si I.M. Kison laban kay Eric Labog. Natabla si F.M. Abelgas laban kay Mark Kevin Labog. Tapos tabla din sa women's division kay Kua versus Mordido. And ayun, panalo si Concho. So grabe ah. Grabe si Concho doon. Ano ang sasabihin ng arbiter? Tingnan po natin. Makinig tayo sa arbiter para po sa recap ng standing. Anyway, uh, lamang po ano, tambak po ata eh. Natambakan. Team Pasig ang panalo eh. Pero ang lupit ni Jaco, no? Hanip, no? Malupit si Jaco. Tingnan nga natin yung game kung... Habang naghihintay lang ng arbiter. Dito na pakain eh. Wala kasing oras. 10 seconds eh. Ayan oh. No? So, ang pinakasimpleng yung tira dito, Bishop D6. Tapos na po ito eh. Ayan, eh, gaganyan ka na eh. Gaganyan ka na. Kaso nalingat, nakakainin pala. Kasi wala, 10 seconds on the clock. Anong gagawin mo doon? 10 seconds. Medyo natagalan masyado dito si Grandmaster Mark Paragua. Winning na, pero medyo bumagal lang ng konti. Ayan, dito, King G1 ang tira. King G1 pa lang tira, guys. Kasi, nagganito agad si Mark, check. Hindi niya nakita, no? Walang oras, eh. The winning pa rin yan, eh, walang oras. Wala talagang oras. Shoutout po sa lahat ng viewers natin. Hindi pa rin nagsasal tayong arbiter. Um, thank you po sa mga nanood, ha, sa mga nag-share. By the way, uh, Uh, okay, uh, share screen. Oh, mag share screen lang yung arbiter. Gusto niyo makita? Hindi ka siya sa share screen yung ano eh, zoom eh. <coughs> Shoutout kay Poyang. Shoutout to po sa mga nanonood. Okay, pakiconfirm po. So, board 1. won by Cavite. Ayan po yung final standing natin. Board 3, draw. Board 4, and 5, Pasig. Board 6, ano po nangyari sa board 6? One one arbiter drew. Adro, okay po sorry po. Yan, tabla si Abelicas. Confirm? Confirm, Arbiter. Confirm. Okay, so, combined total scores. po. 6.5 for, for, for Cavite. Congratulations, Team Pasig, City King Pirates, for winning the match Congratulations, to Congratulations, the team. Team Congratulations Team Pasig. 6.5, 14.5 chat box okay god bless everyone thank Now you Arbiter. See. thank you team kabete Oh, kabete thank you thank you for passage congrats po congrats thank you coach tomil thank you, you. you. enya <laughs> meleta Pusang galang, daan mo sinabi? Nakamute ako? Ano ba yan? Anyway, gusto ko lang pong pasalamatan yung bumubuo ng pickup. Shoutout po sa... Akala ko umunute ko yung ano? Yung Zoom. Shoutout po sa inyong lahat na nanonood. <laughs> Pasalamatan po natin ang bumubuo ng pick up kila Attorney Paul Ilauria, uh, Commissioner Attorney Paul, at kay Chairman Michael Angelo Angchua, uh, sa Game and Amusement Board, at sa lahat ng sponsor ng pick up. po sa inyong lahat. Hanggang sa muling pagkikita. God bless mga kaabiyahe, mga ka pick up. Puntahan nyo yung page ng pick up. For more details, uh, puntahan nyo po yung uh, Professional Chess Association of the Philippines website. No? I-search nyo lang pick up chess lalabas na yon Okay <laughs> po. God bless. Hanggang sa muni magkikita. Din ang ganda ng laban. Bye-bye. Thank you. Thank you po sa support.